Nananatiling undefeated ang Team Experience Live Love Angeles City matapos talunin ang Lubao sa score na 70-69 sa isang dikit na laban sa Governor's Cup. Hanggang sa huling buzzer, nagpalitan ng puntos ang dalawang koponan bago na isalba ng Angeles City ang isang puntos na kalamangan upang maitala ang ikapitong sunod na panalo. Dahil sa panalong ito, umangat sa malinis na 7-0 record ang Team Angeles City at patuloy na namamayani sa torneo. Binati ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II at ng buong Angeles City LGU ang koponan sa panibagong panalo at pagpapatuloy ng kanilang winning streak. Patuloy namang umaasa ang lungsod na madadala ng team ang kanilang momentum sa mga susunod pang laban sa Governor's Cup.